may nakutyog mo yung biyahe. Magdagan. Mabuwa matakaw. Magtapok siya. Ate ba ko to, bang kamu dayahan na. Yung mga organ-organ hindi ba, karay para naman sa inyo. At matuko naman ba enjoy. Way mapila. Way naman mapag-organ-organ. Kano ko rin eh? Kain na lang. Di masaw mo yan eh. Uy. Ayaw ka magbihan. May ta. Bakit siya tawagan mo? Di ako yung sambutan na so. Tawa-tawa. Lasya siya hindi sinasok ako. Masa niya patabis na atasa ko. Nagdirilong biya nung siya antil. Matugtog mong biyahin o. Huwag mo kong tingnan ng ganyan, makuha ka sa tingin. Langguan niya. Ang yan, kasi mga kabata ko yung mga kabata nila, maubos to di ka. Para unong tawalas na kita yun. Makalaw na siya ito, magbiyahan na. Ang pagunta niya siya kami. Si bakit imaliw ko. Ay, makamuna yung papel. Murubi na ba hindi makarana ka ako. Sumunod. Ugi! Heh, tatawag si mami ako. Langwa makaluman sana. Bahala. Ugi! Ah, hindi ko biyahan na. Uy! Biyahan ka dyan. Ugi! Nambakatina! Iyan na siyan. Uy, nabiyak siya siya mo. Ugi! Sumakitilong ko bagong ha, patayot ako. Pangalan ito mga sibalo. Napansin nila yung pantalo ko, nalulos na ko. No? Makati ba ko tatahan na, ubus na yung bulit ko. Kapilang kaunong siya na. Ay, magpwede di. Isapot ko to yung kutong. Pambok ko na. Atay naman mahit yan. Yung ba yan? Yangso na. Ba't pambok ko biya? Di ka gusto ng pagdaya ko, di ko na sa isulong ko. Sarap yan. Kaya kahit na ba ini? Kasyutay ni. Gabi na ba? Gabi na.